Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na vintage white and pink na pang wedding invitation. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto nyo gamitin ng layout na ito, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image na yung kailangan natin dito. At ito ay ang vintage white and pink flowers. So yun lang yung kailangan nyo i-search dyan sa Google. Pero meron akong good news para hindi na kayo mahirapan na mag-search dyan sa Google. Nandyan sa description box ang image na ginamit ko dito. So kailangan nyo i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin ng layout na ito. Pero meron pa akong isang good news. Dahil kung ikaw ay tamad na or hindi mo kayang gawin layout na ito or hindi mo kayang sundan ang video na ito or wala kang time para gumawa ng sarili mong layout, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kailangan mo na lang na i-email ako. Nandyan sa description box ang email ko. So i-email mo na lang ako. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout at mag-experiment, pwede din naman. I-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo itong vintage white and pink na pang wedding invitation. Sana nagustuhan ninyo ito, and kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!